everyone! Welcome to my channel. Subscribe na lang po kayo kay Mikay NM, yun po yung channel ko. So guys, ngayon tuturuan ko po kayo kung paano maglagay ng Google Play Store sa inyong Huawei Mobile. So as default, si Huawei po is wala na po siyang Google Play Store. Ang meron lang po siya is Huawei App Store. Ito po yung sa kanya. So, since may mga application kasi tayo na syempre ginagamitan pa rin siya ng Google Play Store, tuturuan ko na lang po kayo kung paano natin malalagyan yung ating Huawei phone. So guys, ngayon magpo-proceed na po tayo. So, ang first na gagawin natin is open tayo ng browser. Kung anong default na browser na meron po kayo, yun na lang po i-open nyo. Then, so ayan guys, open tayo ng isa nating tab. Ang i-type po natin is vmos.com. Ayan, may dalawa po siyang option, vmos download, vmos pro download. So, i-click na lang po natin is vmos pro download. And after, hintayin nyo hanggang matapos yung downloads niya. Then, install nyo na lang po. Mag-download, check na lang natin, punta tayo sa files, hanapin natin yung ating dinownload. Ito siya, vmos pro, then unknown installation or permissions, allow na lang po natin. Checking po siya sa security. Ayan, so no risk naman, so ibig sabihin wala po siyang virus and safe siya i-install. So just click na lang yung install. Ito guys, maganda to para gagamitin niyo sa mga Huawei mobile nyo, yung bago, kasi mostly talaga app gallery na lang meron. Wala na po talaga siyang Google Play Store. So next, proceed na lang tayo, click ng open. Ayan, makikita nyo, vmos Pro, new extreme user experience. Right side na lang. Yan, ayan, add virtual. May makikita ka dito ang complete setup ni Google. Ayan. Then enter vmos Pro. One click location, so just click na lang tayo. Draw over other apps. Okay na lang po natin. Then back po. Allow. Then allow, then allow. Allow only while in use, then allow. Allow na lang natin lahat ng access niya. So, punta tayo sa expose from 64-bit. Dito na lang tayo. Wait na lang natin ma-install guys. Then after, pwede na ating gamitin si Google Play Store. So, pagpasensyahan nyo na, medyo magulo. Ayan. Enable root exposed Google service permission here. Okay guys, then turn on natin applications, click icons, select just stuff you want to transfer, import. Ayan. So, PM settings, check natin yung Google services, confirm natin. Completed. Then, ito tayo sa background keep alive. Okay guys, so ayan, nandito meron na tayong Google services. So punta tayo dito yung browser natin. Ayan, settings. Then so guys, yung gagawin nyo lang naman po is kapag gusto nyo po gumamit ng, halimbawa gusto nyo gamit ng YouTube na hindi gumagana doon sa launcher mo, pwede ka naman gumamit nito. So, click mo na lang siya. So, gagana naman po. Wait lang po.
So guys, ayan, binuksan ulit natin si vmos Pro. Siya po yung in-install natin kanina. Try natin kung gumagana po yung applications niya. Punta tayo dito, enable Google services. It cannot be closed after opening. And ayan, so okay na siya. May try natin guys mag-login. Gawa tayo ng account. Today is 20, month of April. Sabihin natin 1993. Then, email, then next. Password. So, wala tayo sa Pilipinas. Hindi siya mako-confirm. Nandito tayo sa land of the SBBQ Qatar. Where are you, Qatar? Then, yes. Okay, agree. Ayan guys, meron na tayo. Meron tayong YouTube. So, try din natin mag-install ng tong-its ko. Ayan. Walang tong-its dito. Tong-its only. Why happened? So, nagkakaroon siya ng vlogs. Ayan na po siya. Ayan, na-try ko na siya. Pwede ka dito maglagay ng mga games. Yung default kasi hindi siya gagana doon sa Huawei app. Kailangan niya ng Google Play Store. But since may ginagamit tayo na vmos Pro Launcher, yan, pwede mo siyang gamitin. Then, kapag ayaw mo na po siyang gamitin, diba, tapos ka na maglaro, click mo na lang dito. Then, yung launcher niya, pwede mo siyang i-shutdown. Pag shutdown mo, balik na siya sa dati, sa default na launchers. And guys, thank you. Kung nagustuhan niyo yung channel, subscribe na lang po kayo. Thank you. Bye-bye.